Hello mga sister! Welcome back sa ating channel. So may gagawin tayo ngayong video. Mag-share ako sa inyo ng favorite beauty brand or favorite makeup brand. Ngayon ko lang talaga to nahalata na lahat ng ginagamit ko halos everyday na makeup is from Korea, made from Korea. Ngayon ko lang talaga nahalata na lahat pala ng ina-apply ko sa mukha halos everyday pag may pasok ako. Kasi pag may pasok ko, nagme-makeup talaga ako. Lahat pala ng ginagamit ko is made from Korea. Yan nga, ngayon ko lang nahalata, na curious kasi ako kasi ito na nga yung palagi kong ginagamit halos everyday. Ngayon ko lang na-realize na lahat pala tong mga ginagamit kong makeup is from Korea. So, isi-share ko na lang sa inyo guys, hindi na natin ita-try on. Actually, na-try on ko na kanina. Gumawa na ako ng video, hindi ko nagustuhan. So, isi-share ko na lang sa inyo. Isa-isahin ko na lang sa inyo kung ano yung mga favorite na halos ginagamit ko everyday na nagulat ako na made from Korea pala siya. Korean brand siya. Alam ko sa inyo, ang iba sa inyo mahilig sa Korean brand. So baka makatulong ito sa inyo kung gusto nyong itry, why not? Highly recommended kasi ito na nga. Kasi ito yung ginagamit ko halos everyday pag nag-get ready. Pag nag-get ready ako. Natin yung foundation na future ko na to sa Instagram account ko na still my favorite foundation. Ito yung itsura ng foundation mga best friend. Sobrang ganda ng foundation na to. And again, still my favorite foundation na hindi ko na ngayon ko lang na-realize na from Korea pala siya. And then, meron din akong maliit na foundation dito. Parehas siya ng brand. The same sila ng brand. Yan, the same sila ng brand guys. Pure 4-in-1 Love Your Selfie. Magkapareha sila ng brand, magkaiba lang sila ng kulay. Ang cute ng packaging, ang cute din ng packaging niya. Ang ganda, promise, ang ganda ng foundation na to. Sobrang ganda. Ito yung ginagamit ko all the time pag nagsisit down video ako na naka full makeup look tayo. Yung shade nito is MG3, yung shade niya. Ang ganda ng foundation na to. Sobrang glowy sa mukha. Parang healthy looking look yung mukha mo. Alam mo yung mga Korean na yung mga makeup nila, dewy yung face na sobrang kinis. Ganito yung look ng foundation na to. Itong dalawang to. Ganito yung look niya. Yan yung, so isa sa mga favorite kong foundation. Ito din na YENSA BC Concealer, Full Coverage Concealer. Ito, concealer to guys. Ito yung itsura guys ng concealer. YENSA BC Concealer. Sobrang liit niya lang, pero yung coverage niya talaga sobrang ganda. Ito yung ginagamit ko halos everyday for my concealer. YENSA BC Concealer. And then another foundation, mga best friend, YENSA. I don't know if I say it right. Correct me if you know how to say it right. YENSA BC Foundation, Full Coverage Foundation, SPF 40. Made in Korea too. Yan, cute ng packaging niya. Pareha sila nitong concealer. Pareha silang brand. The same silang brand guys. Yung concealer na ginagamit ko everyday, and then itong parang CC cream siya pero sobrang ganda rin ng coverage nito. Sobrang glowy sa mukha. Sobrang glowy niya sa mukha. And then meron din akong itong Wonder Beauty Glow Ahead Illuminating Face Oil, made from Korea din. Ito yung halos ginagamit ko everyday bago ako mag-apply ng foundation. Sobrang ganda niya. Ganito yung itsura niya. One of my favorite. Sobrang glow sa mukha. Kasi yung color niya parang pink. Yung color niya is pink ba yun? Ganito. Sobrang kintab ng niya, ng color niya. Ewan ko kung makikita nyo siya. Yan siya guys. Sobrang
kinang ng color. Medyo may pagka-pink na makintab yung ano niya, texture niya. Ganda. Okay, next primer naman tayo. Na-realize ko na yung favorite na primer ko, halos everyday ko ginagamit is made in Korea. Itong brand niya. Ito yung itsura mga best friend, Touch in Soul No Problem Primer. Again, made in Korea. Ang ganda ng primer na to. Sobrang lambot sa mukha. May isa pa akong primer dito na the same brand, Touch in Soul, na hindi ko pa nagagamit kasi ang laki ng primer na to. So, matagal maubos. So, ito, ang ganda ng packaging niya. The same silang brand. Ito yung box, guys. Binuksan ko na siya. Pero hindi ko pa siya nagagamit. Ito siya, guys. Touch in Soul No Problem Primer. Yan. Same silang brand nito. So, ang gandang primer. Sobrang gandang primer. Sobrang lambot sa mukha. So, last na meron tayo dito na favorite ko. Sobrang lambot sa sa lips. Kaya lang ang problema nito, hindi ako marunong mag-apply nito sa lips ng ganitong type na lipstick. Gusto ko yung mas prepare ako sa lipstick na may applicator kasi mas madali sa aking i-apply sa aking lips. Nga madali sa akin i-apply yung lipstick pag may applicator siya. Kaya bihira lang akong gumamit ng ganitong type na lipstick. Pero ang ganda ng lipstick na to, sobrang lambot sa mukha. Ang kulay niya perfect, parang ang kulay niya perfect, parang tawag dito, deep color mo lang siya. Pretty Bulgar, again, made in Korea. And Soul Velvet Lipstick. Ewan ko kanong shade. Ang ganda ng packaging. Cute ng packaging. Ang ganda ng kulay niya, guys. By the way, ito yung gamit ko ngayon lipstick. Itong kulay na to. Ganda. Ganda ng packaging. Ang problema nga lang, again, hindi ako marunong mag-apply ng ganitong type ng lipstick. Swatch natin sa kamay ko. Ganito yung kulay, guys. Pag na-apply mo na siya sa lips mo, parang mo lang siya. Parang lip skin color mo lang siya. And then, sobrang lambot sa lips. Ang ganda. Hindi siya malagkit. Ito talaga yung halos everyday ginagamit ko na ngayon ko lang talagang napansin lahat ng favorite makeup na ginagamit ko everyday is made in Korea. So, kung kayo ay big fan ng Korean beauty brand, Korean makeup, or skincare, so, yun nga, highly recommended. I-try nyo, sobrang ganda. Kasi I've been using this for almost a year, halos everyday nga. Ngayon ko lang talaga nahalata na lahat pala ng ginagamit ko, halos everyday na makeup from Korean brand. Sana nakatulong yung isinare ko sa inyo na mga favorite ko na halos ginagamit ko pala everyday ay made in Korea. Mga Korean product pala to. Kung mahilig kayo, ayun nga, kung mahilig kayo sa Korean beauty brand, try nyo to, highly recommended. Sobrang ganda ng mga product na to kasi halos ginagamit ko to everyday. So, ayun nga, if you're new here, thank you so much for watching. And if you haven't subscribed to my channel, subscribe to my channel. And also don't forget to click the notification bell button so that you'll be notified every time I do upload a new video. Thank you so much everyone for watching. And I will see you on my next video. Bye!